Alright, so what's up mga idol? So yan, marami ito. Ito 190. 190 plus pick up location Lechon Billy. Di ko na ang Lechon Billy. Kani. Kino sa 140 layo 5.3. Kini dyan 5.9 layo. Grabe mga kamax. Pila ka booking sa tong location? 8 booking mga idol Kaso lang wala dyan bisag usa nga ato ang kuan kay layo kayo. Pag mga layo mga idol ito makuha kay tabla man ta na, di ba? Alright, let's go mga idol. So karon is Saturday mga idol. So pang night shift Time check. Sa oras ba? 5:34 mga idol. Alright, let's go. Lan induta na iro agad. Alright, let's go. So pang night shift na karon mga idol, then ato ang paningkamutan nga makadaghan ta karon. So unya before tayo magrahe mga idol, ato i-update kung pila jud ato ang nakita karon. Tika lang muna ha. So i-set up natin tong yung apps natin mga idol. Set up natin to auto assignment filter. Wait lang muna idol ha. Hanap muna tayo ng pisto. Dito tayo sa may poste. Dito sa may eskina. Dire. Dito tayo mga idol. So ngayon set up natin tong auto assignment filter natin mga idol. Kasi talagang ito lang naman yung panlaban ko sa ibang rider mga idol. So sa mga bagong rider dyan, so ganito lang po yung gawin yung mga idol. Granted na gini siya sa kuang kuan gini siya ng dagan jud og booking nga makuha. Basta inaanay lang nga diskarte. So tanawan niyo mga idol ha. Hindi ko alam kung maklaro ba to siya sa camera mga idol. So bali iba yung apps ko mga idol kasi ito ay DIY na apps mga idol. At bali nasa mga 15 riders lang po kami gumagamit nito. So ayan, so parehas lang to siya sa original na apps mga idol. So sundan nyo lang to mga idol. So ayan, i-turn on natin. Tapos dito may new filter. Yan, pwede natin yan na. Tapos dito 'di ba may mga iba't ibang kulay diyan mga idol, yung napansin nyo. So pumili lang kayo diyan kahit saan. Pero ito yung yellow green na paborito ko kasi. So ito yung kulay na pinili ko. And then destination zone. Yan. So itong North Cebu, South Cebu, Compostela, Consolacion, Danao, Lapu-Lapu, Liloan, Mandawi. At itong Minglanilla, Naga, San Fernando mga idol ay hindi ko to chine-check mga idol. Kasi nga yung location ko ngayon is Minglanilla. Pero itong location na to, Minglanilla, Naga at saka San Fernando, hindi ko to siya i-check kasi yung booking na hinahanap ko mga idol na pumasok sa apps sa auto is papuntang city. Kasi doon sa city mga idol maraming booking doon. Ayan, tapos save natin. So ayan, tapos click natin tong kulay green, yellow green. So ayan, naka-turn on auto assignment filter na po tayo mga idol. Ayan. So ayan, alam nyo kasi mga idol, pag naka-auto assignment filter tayo mga idol, ay talagang nasa mga 80% na mapasukan tayo ng booking na without any request. So yung gawin na lang po natin is accept na lang. Pero itong apps na to mga idol ay auto accept na po to siya. So once na may booking na pumasok sa auto, ay diretso na siya mga idol, hindi na siya pwede ma-cancel. Ayan, automatic na talaga siya mga idol. So yung may na lang, yung hindi katulad siya sa apps na pag pumasok sa or pag may booking na makuha, di ba may accept pa doon or may deny ata yun, or basta may mga ganun. Pero ito siya, wala na, diretso na po siya mga idol. Ayan, may 4 booking. Ayan, medyo maliit tapos malayo pa sa atin, di ba? So pag mga ganyan. Pero pag once naka-auto na po tayo mga idol, so hindi ibig sabihin ito mga idol ay hindi mo na kailangan mag-request. So bali, maghanap ka pa rin ng booking mga idol at mag-request ka pa rin sa mga booking na gusto mo. Pero ang kagandahan kasi sa naka-auto mga idol ay may mga booking talaga na kusang pumasok sa apps mo kahit hindi mo ni-request. Yun talaga ang kagandahan sa naka-auto ka mga idol. Yun
So shout out sa mga bagong rider dyan. Ito 122. Ay bali naka-schedule na pala to siya mga idol. Para bukas na pala to. So wag yan, wag mo nang i-accept yung mga naka-schedule na booking kasi pag bukas pa, hindi mo alam kung makabiyahe ka ba or nasa location ka ba sa mga oras na yan. So wag dyan. Sure, shout out pala mga idol sa mga bagong subscribers natin dito sa YouTube mga idol. Ay naku, thank you talaga sa inyo mga idol kasi malapit na po tayo umabot sa 5,000 subscribers mga idol, ay right. So maraming salamat talaga sa inyo mga idol. So balis ngayon pang night shift tayo mga idol. So sana lang makarami tayo. Pero sure ako ngayon mga idol kasi Saturday maraming booking ngayon mga idol. Tapos subukan natin hanggang 1 to 2 AM siguro tayo ngayon. So 5:41 pa naman ngayon ng gabi. So siguro bumbiyahe siguro subukan natin maggarahe ng mga 1 AM to 2 AM at kung magkano ba talaga yung kinikita natin sa mga oras na yan, no? So abangan nyo mga idol. So sana samahan nyo ako dito sa aking pagbablog mga idol. Syempre no, sa mga magpa-shoutout dyan, comments lang kayo dyan mga idol sa baba. Kasi sa next upload ko, i-shoutout ko po at i-flex ko po sa screen yung mga channel nyo mga idol or yung mga pangalan nyo na sa mga gusto magpa-shoutout. So sana lang no, makakuha tayo ngayon ng ng mas maaga na na booking para mas malaki yung kita natin. Wow. So sana lang naman wala namang masama kung mangarap ka lang. Wow. Bali yung eco-wins natin ngayon, nako, malapit na pala maubos yung eco-wins natin. Asa mga yun 58 eco-wins lang po. Sige lang, okay lang yan. Ito Petron Gasol COD. Sus, ito talaga maganda sana to mga idol. 1 km tapos 70 yung DF. Pero alam nyo ba mga idol, yung COD niya mga idol, grabe, sobrang laki, 3,795. So pag mga ganyan mga idol, naku, wag nyo nang kunin yan mga idol. Basta yung kahit hindi sinasabi ni Maxim na na hindi tayo pwedeng mamili. Basta yung sa akin na lang is sa gusto na lang natin. Tingnan mo nga si COD dito 3,795 tapos yung DF is 70. 'Di ba? Ipagpalit mo yung 3,095 mo sa 70 pesos. Nako. So wag na. Para wala ng sakit ng ulo. 'Di ba? Hindi ko naman sinasabi na scam 'yan. Legit naman 'yan mga idol, kaso lang parang nakaano ba na malaki yung binayad mo tapos yun lang nang ang delivery na 70. Hindi man lang nag-add. Hindi hindi ko naman lang sinasabi na na hindi ako accept ng hindi ko naman sinasabi na hindi ako nag-accept kasi walang add. Ang sa akin lang naman is nasa customer na lang po yun ba na sana naisip nila na malaki yung halaga na ipa-deliver nila tapos yung bayad is nasa 70 lang, 'di ba? Bahala na kayo pag magalit kayo sa akin. Basta sa akin lang umiwas lang ako sa sakit ng ulo. Kasi pag ganyan paano na yan pag hindi makontak yung receiver, ay nako, thank you na naman yung 3,795 mo, di ba? Yan. Uy, ito 142. Ayun, kanina pa to yung naka-schedule sa may fun run. Hehe, thanks. Sa may fun run daw naka-schedule siya para tomorrow. Bahala ka na. Basta ayaw ko ng mga ganyan. Sa akin kasi mga idol, ginaganon ko kasi yung apps ko. Yung cellphone ko para ma-refresh. Tapos ayan, balik na naman. Ito 153. Ay nako, malayo. 5.1 km. So malayo 'yan. So maghintay lang tayo ng malapit mga idol. So marami naman. Kasi ngayon Saturday. So sana lang mga idol hindi na siya umulan kasi kanina lakas ng ulan kanina lakas ng ulan kanina mga idol. So sana lang no, sa bagay hindi naman masyadong maitim yung yung clouds. So parang naka sky blue lang siya, so ibig sabihin so hindi na yata yan hindi na yata to siya uulan mga idol. Naku, pag umuulan paano, basa na naman tayo dito mga idol.
check ko yung ratings ko mga idol ha. My ratings is 99, 0.99, tapos yung orders completed 100. So ayan, perfect tong mga ganitong ratings mga idol. Wala na tayong violation mga idol. Tapos yung services natin, ayan, naka priority pa rin tayo. Yan ang maganda. Yung service dapat naka priority. Ito 188. Nako, malayo. 4.1 km, malayo 'yan. Medyo malayo 'yan. So grabe, alam niyo naman mga idol na yung panahon natin ngayon no, ay palaging umuulan. Ayan, palaging lumindol. 'Di ba? So yung sa akin lang, yung suggestion ko lang sa inyo mga idol, lalong-lalo na sa mga kasamahan nating Maxim Rider, ay ingat lang po talaga kayo sa biyahe mga idol. Huwag masyadong magpatakbo ng mabilis kasi pag umuulan talagang madulas yung kalsada mga idol. So dandahan lang po kayo mga idol no, sa mga subscribers ko dito mga idol, at sa mga followers, sa mga silent viewers ko dyan. So wag po kayong magmadali kasi alam nyo naman mga idol, isa lang yung buhay natin. So wala nang pwedeng ipalit pag madisgrasya tayo ano lang. So sana lang wag naman sana no. Wag naman sana mga idol. Kasi talagang napakahirap talaga pag mangyari diyan mga idol. Kaya yung sa akin na lang sana magdasal kayo bago kayo magbiyahe, and then ingat palagi mga idol. Wag masyadong mamadali, wag mag-overtake sa mga malaking sasakyan mga idol kasi delikado yan. Hindi kanila makikita pag nandyan ka sa gilid or basta mga ganyan, mga malaking sasakyan tulad ng mga 16 wheelers, mga 10 wheelers, mga dump truck. So wag ka talaga mag-i-insert dyan. So kasi hindi ka talaga mapansin nila mga idol. And then siyempre sa mga bagong rider dyan, basta lahat ng mga pabide online ay mga scam yan mga idols. So wag niyo yung wag niyo i-process yan pag may mga client na magpabayad sa 7-Eleven na mag-send sa iyo ng barcode, or basta yung mga ganyan na ipa-type sa 7-Eleven na bayaran mo ng 2195 or mga ganyan something, basta magbayad ka ng walang item, wag mong i-accept yan kasi talagang 100% scam talaga yan. Nako, maniwala kayo sa akin mga idol. So that's all no. So ride safe sa lahat ng mga Maxim Rider. No, what's up mga idol? So update mga idol. Naka-civic completed orders pala ta karon. Siguro ato ang kita na sa mga almost mga 900 lang siguro mga idol. Tapos time check na to ba 12:28 mga idol. So kanina lang umpisa tayo na sa mga 5:30 no? 5:30 ata 'yon. So ngayon basta naka-civic completed orders ta karon mga idol. Ano? Ato booking mga idol. Ano ito nakuha karon? Ato location karon mga idol, nata Mandawi area mga idol. Relax ta. So mamaya mga idol, bago tayo magrahe mga idol, update ako pila to ang kita niya. So alright, bye. Alright now, update mga idol. Kung pili ato ang booking nga nakuha karon. Time check 1:30 mga idol. So padong na tagrahe. Kaya murag duka na. Check na to be kung pila ta ka booking karon. Ito sa past order. So ato yapon pila ni 1 2 3 4 5 6 7 8. So naka 8 completed orders ang karon mga idol. Siguro itong kita mga idol na sa mga estimated ako mga idol.
Nasa mga 111 mga idol, kasi yung mga booking natin kadalasan is nasa mga 100 plus, tag 3 digits pa yung booking natin. Kaya na pa mga idol. Kaya murag duka na yun. Saan na orasa? Wala na medya na mga idol. Ay. So mura na itong update mga idol sa tuwang pagbiyahe karon, no. Nag-start agad niya is 5:30, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1. So 8 hours. So 8 hours tayo nagbiyahe mga idol. So may siguro nasa 1-1 ata. Basta hindi bababa ng 1K yan mga idol. Tapos yung snack natin at saka yung kain natin kanina, siguro nasa mga 150 ata yon. Tapos total ng gasolina nasa mga 150, so 300. So siguro may 800 na lang po tayo natira mga idol. So pahit sa kanina siya mga idol sa 8 hours. So 800 po yung kita natin. Yun po yung update natin. Bye.